Naunahan ako ni Aunt Curtis sa Aurora ng Pasko ah. Nakasama din ako. Shut up. Eh wala eh. Mahina na ako. Action! Matapa. Pahala mo. Go! Ah! Kuya sa Kasi gumagalaw. Tatakot ako. Ray! Thank you. Hi! Guess what? Tired na. What do you know? Kasi ikaw lang mag-isa, di mo sinama yung girlfriend mo. Nahanap ko yung sarili mo.